Mga loves, punta tayo ngayon sa The Pyramid, kung isa sa mga bagong restaurant dito sa Cebu, sa IT Park. Mga loves, punta tayo ngayon sa The Pyramid, kung isa sa mga bagong restaurant dito sa Cebu, sa IT Park. And ang dami na pala nagbago dito sa IT Park, mga loves, dahil dati dito ako nagtatrabaho sa Cebu for 10 years. Sa IT Park talaga walang change of location, but ngayon boom na siya. Ang dami ng mga restaurants, ang dami ng mga places, like ito, Park Social. Meron silang ganito, ayan. Then, ayun yung pupuntahan natin, mga loves, yung pyramid later. And then, ito, meron din, ano ba yan? No, this is where Buffalo Brass, hot wings. Meron din tayong Park Social. Ayan. Ang dami-dami ng mga pagbabago dito sa IT Park. As in. Ayan, si Papay at saka si Kungkung. The usual. Aha, meron na din silang mga ganito, mga marks, basta ang dami-dami na talagang mga pagbabagong nangyayari dito sa IT Park, mga loves, na wala dati. So, it's very surprising for me kasi dati puro lang siya buildings, na walang mga social something. Kasi ngayon meron din pa din naman yung mga banda-banda, mga ganun, at may mga construction pa rin nagaganap just around the corner, mga loves. So, yun. So, mamaya, pupunta natin yung The Pyramid and let's see if okay ba yung food nila. Dahil balita kung mahal sila. But, pakita lang natin mamaya if so, ba talaga or worth it ba talaga yung pera natin? Or the same lang ba siya sa iba? Yun. So, yun. Kaya, join us mga loves. Let's go to The Pyramid. So, this is where we're gonna eat. Pyramid sa Cebu at dito kami mag-order ng aming dinner for our second day sa Cebu. So nakita niyo naman, diba, ang ganda ng ambience niya, ang ganda ng lugar. And so ngayon, Kungkung and I, Kungkung, where are you? So Kungkung and I is gonna see or gonna taste the food, kung masarap pa talaga yung food and worth it ba talaga yung food sa kanilang mga prices. So let's try na. This is their menu, mga loves. So as you can see, ayan, ostrich steak. Ayan, mahal-mahal. Yeah, I already saw you, baby.
pastries as well. Cakes. Dana. Hi! We have Boy Pilas with us, mga love. No, for the best is here. Boy Pilas sponsored by DevOps HQ. Okay, Boy Pilas, what can you expect about the food here in the pyramid? Classy and expensive. Hindi, ang taste ba? Okay, so let's have a taste of their mango juice pala. The typical mango juice. What about Boy Pilas' iced cafe latte? Tingnan natin. Boy P. Both. Other one, this one. And the same. Lame. Dili pangit, dili last out. Alright, so okay. Finally, the verdict is here. Ito yung food namin. Woohoo! Ayan. So, let's do the focus. Okay, wait now. Medium rare. Ano naman? And? What do you think? Honest ha? Parang ba? Yummy siya. Chewy or dili kayo or murag goma? Medium rare. I can sense it. You can sense it. Paano mo makita ang kulor? Pero, Sarap. And kung? Yummy? hindi like eggy. Kaya asparagus din. Yeah, asparagus and cauliflower. And yummy. Okay, good job. Alright, Kung Kung's turn. Yummy.
Ako na naman, I will take it. I hope it really, sana masarap for me. Lot of herbs. Okay. And then my salmon. Tayo. Sarap malabs. Oh, yes. Okay, very good. Relax the pizza. I know. How about Gungo? Okay, eat now. Eat. Kaya na camera. And that's the pizza. Pizza. You want pizza? And? Yummy? My turn. Sobrang cheesy. Okay. I would love it. Here, goodbye. Okay. So big ba? You like it? No, papay. Ayun, cheers. Cheers para sa Papay. No, papay. Sa Papay. I love broccoli. I like broccoli. Ano ang verdict natin dito sa So, hindi na masyadong yung super excellent talaga. But masarap din naman yun ang kanila mga food, mga loves, and Affordable din. hindi na siya affordable. Mahal-mahal siya. Nasa medium siya. You need to be very honest sa review. So, mga ganun mga loves. But 10 overall, out of 10, nasa mga 8. So, yeah. Nandito siya sa IT Park, The Pyramid. If you would like to visit them and gusto nyong yung kanilang mga pagkain, matikman at ma-review ng sarili nyo, then go ahead and come over sa IT Park. So, yun lang. Thank you so much mga loves. See you again next time. Bye-bye! Hi mga loves! We are here sa Cebu. Bar isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. So now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, talk too much. Step on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too.